Magandang umaga na po sa inyong lahat mga kamatchas! Mainit-init pa, katatapos lang ng bakbakang match between world number one Magnus Carlsen at sa kanyang former world championship challenger Jan Nepo ng Russia. <laughs> Pinagtagpunan naman sila, no? Iniwasan ni Magnus sa world championship kasi nga, si Nepo nag-champion sa candidates. Eh ayaw niya. Sabi niya, isa sa mga dahilan niya, wala na siyang gana kung si Nepo ang makakaharap. Mabuti sana kung si Feruja, di ba? Eh dito pinagtagpo na naman, no choice. Ka-bracket sa knockout system eh. Marami silang naging laban sa 5 minutes plus 1 second increment, 3 plus 1 at bullet pero pumili po ako ng best game sa longer time control 5 plus 1. Sa end part ng video, hasabihin ko sa inyo yung kanila naging total score at ang update bracket. Papakita ko sa inyo kung sino-sino na ba ang mga magbabakbakan sa semifinals. Kung sino po mananalo dito, siya ang makakapir ni Wesley eh tingnan na kagad natin. Nag E4 si Nepo, E5 si Magnus, F4 tinirahan ng hindi na masyadong ginagamit na opening dahil yan ang good move. Ina-accept lang ang gambit sa King's Gambit. Knight F3, G5, another good move. Mag-G4. H4 at nag-G4. Knight E5, D6, pinapabawi talaga ang pawn sa G4. Pero mabilis naman ang development ng black. Knight f2. Minarkahan ng bad move ni Stockfish. Dapat daw ang tira ay capture na. At labas ang knight para may pressure sa d5. Mainam base sa evaluation bar. Pero ang ginawa nag knight f2. Depensa lang sa pawn e4. Nag knight c6. Kung mapapansin nyo po, dalawa na ang naka sa black. Isa pa lang ang puti. Baliktada no? nauna sa tempo ng development ang black. Nag D4, ayan, para buo sentro. At nag Bishop H6, dahil kakapture na ang pawn, dinipensahan. Ayaw ibigay ni Magnus ang pawn sa F4. At nag C3 para solid lang ang D4, pero minarkahan pa rin ang bad move. Bukod dyan, yan pa ang tirang novelty sa laban na ito. Dahil sa mga nagdaang laban, may tumira na ng Knight C3 develop, may tumira ng bishop e2 at may tumira na ng... Ayun, ngayon pa lang. <laughs> Dahil nailagay nga sa talaan ang c3 na. Novelty. Nag g8, good move by Magnus. Bakit? Para hindi makagalaw, di maka-develop ang bishop, lalaglag ang pawn sa g2. Nag d2 para ilalagay sa f3, maka-develop ng tama. Nag queen e7, another strong move. Para hindi makaalis ang knight, mabibitin ang pawn sa e4. Puro pamigil ng developments ang diskarte ni Magnus. At nag queen b3 para makalabas-labas at para makakounter counter uh, ano bang tawag dyan? Counter hindi maka-develop. <laughs> Kasi sa isip ni Nepo, kala mo ikaw lang ha. O sige, pigilan ko development ng bishop mo. Pero bad move. Dapat daw ang tira bishop e2. Ibigay na lang talaga yung pawn, tapos magbibishop f3, tapos takbo. O rook g3, or uh, halimbawa mag rook g7, queen e2. Para alis ang knight, tira bishop, castle queenside. side. Practical na lang para makapag-castling. Ayan. Pero, ang ginawa ng queen b3, Ayun, nakita dito ni Magnus ang good move. Sige po, ipapasel ko sa inyo. Unang puzzle, Napakaganda ng ginawa ni Magnus dito. Ang lakas ng impact sa ilang sandali lang tutuloy ka agad natin. Start. Maraming salamat. Congrats sa mga nakakita. Rook G3. Ang ganda ng tira. Yan din ang tira ng computer engine. Kasi ang balak niyan mag-rook E3 check na. Pag gumalaw ang king, eh wala na. Super exposed sa gitna yan. Nag knight f3, bad move pa rin. Dapat daw ang tira ay queen d1. Ang sakit naman ng tira. Diyan na nga galing, tapos pababalikin. Sakit, hindi kaya ng human ay yun. Mahirap sikmurain. Kaya nag knight f3 na lang, tinanggap na lang na ibigay ang pawn sa e4. Knight takes e4, queen takes e4, at nag king f2. Ayan, maganda-ganda pa rin. Ano? Kasi may bishop d2 and rook e1 na paparating para ma-neutralize ang queen sa e-file. Nag-bishop e6. Nag-bishop nag c4. Bad move na naman. Dapat daw ang tira ay queen b5. Pero teka muna mga kamatchas. Bakit naman hindi pwede na-capturein ang pawn sa b7? Magrook b8. At kapag nag-queen a6, ay, oo, oh, oh, may rook takes B2. Gagawing pasol. Pasol ba? Capture my queen E3, mama matchas. Sakit na mga tiradang paparating talaga. Oh. Kaya pala hindi ma capture ang pawn sa B7. Dapat daw tira queen B5. Okay, para medyo okay-okay pa. Pero nag C4 kasi. Bad move, kinapture, capture at uh, nagcastle. Bishop D2 ayan para makahinga-hinga maka rook ae 1 dito po pangalawang puzzle paki nyo ang napakalakas na inihatao ni Magnus yanig talaga mga kamatchas sa ilang sandali lang tutuloy kaagad natin start Maraming salamat po mga kamatchas resign pagkatiran ng knight e5 Resign. Bakit po? Siyempre, di pwedeng capturen, Makukuha queen ng buo. Ngayon, kung ka naman ng knight, may rook takes g2. At kapag nag -king f1, magrook takes, then threatening queen g2 or queen takes rook, mamamatchas ang white king. Okay? Walang kaata-atake ang black. Balik tayo. Kapag ang ginawa naman ay queen e2, may rook takes g2. Sakit na mga tira. Mahihiwalay ang queen sa pagkakadipensa. Okay? Balik tayo. Halimbawa naman kung mag queen f1, may knight takes f3. At kapag kumapture, rook takes f3. Patay pa rin talaga. Okay? So yan po mga kamatchas ang napakagandang pang-execute, pang-refute ni Magnus sa king's gambit. Kaya talagang hindi na tinitira ang King's Gambit. Napaka-risky, napaka-delikado mga kamatyas. Ipakita ko sa inyo ang kanilang update bracket at ano ba ang naging score ng match nila. Ayan po, 20.5, 90.5. Tambak si Nepo. So may remaining quarter finals pa no? sa bakbakan nila ni Halsarin and MVL. So aabangan po natin yan. At syempre, diretso tayo sa semifinal round si Wesley, ang makakaharap ay si Magnus Carlsen. Abangan ko ang date ng live niyan mga kamatchas. <laughs> Maganda yan, i-live natin ano? Nakamura nagiintay sa mananalo between ni Hal Sarin and MVL. Yan po ang inyong antabayanan for semifinal battle mga kamatchas. Maraming salamat po sa inyong matsegang panonood. Sana natuto kayo na inform, na update. At muli po sa mga gustong mag-avail ng ating Kamachas merchandise, click nyo lang ang link na nasa comment section below para makapamili na kayo, especially sa ating VIP chest na napakaraming testimonials na magaganda. Mag-avail na po kayo ng VIP chest set natin. Talagang hindi kayo magsisisi. Napaka-eleganting laruin. Ha? Maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.